weather. So let's go. Big boy. Happy Easter. Walk dog. Pwede natin din kalakad ng ating aso. Come on. Ganda ng weather. The weather is so good. Come on, boy. Aso. Init. Parang nasa La Union pa lang. Pa rin ako. La Union na weather. Hi there, Liv. It's okay? She knows you already? Wow, okay na, no? Wow! Bait na. Everything okay, Liv? Okay. Wow. Ano, kumusta? Come here. You're done, right, in your school? Or Yeah, I'm done. Wow. Oh, he's gonna be next. Ano yan? Happy Easter. Oh, nice. Si Mom, yan na. Okay. Nice to see you again, Liv. Okay. Anong kumusta? Nagmayat ti agawid mat. Nagmayat ako mo na mula mo na eh. Agawid tanto manin. Nyararami dem ngay. Okay. Nagmayat yung mula manin, nagaduda manin eh. Sampag ka di Huwebes, nagbara dyan La Union. Ha? Pero ang mais lang, kaya mayat. Abrilak tumanin, Abril. Tinawon niya kinyak. Sa ni nanang ko awanin eh. Basi-basi tik ang makapagnan. Hila kay, okay pay. Mayat pay, magnamangam ka. Anak kaya ti bara ta pa kami di baryo na unay kaya eh. Pero kaya na ti magna. Bagna pa ya. Ni mother ko Oy, picture na kasi lasuna nakangir-ngir sila nga nayon. Hanang kay nakayat naman yung nakakulkulong so ipapower ko. Madinong nakakulong. Sige. Kumusta nga iti ka? Ayun. Ni sir tig birthday ka ng Timayo.
Ay, yung birthday niya eh. Mayo ka? Ah. Ay, nung kayo mo itong ako yung kajay. Uwi na, nung kayo mo ha? Nung dati katangam dyan, di ko yung ka. Sindak ka dyan, puros kawit, kilaw, ararosin, pasayan, karayan. Nabara la dyan, mayat, ayos lang. Yung kay ko dyan ko dyan, yung weather dyan. Nabara. Hindi mo si baka niya, inarami dyan. Hindi, saka dyan. Sinala ta. Paburok po lang, tapos ko. Nagimas. Ngam di paburok mo, awan ti tanglad na. Awan? Sa may bilang dyan, ko na niya. Yung sabaw mo itong balang. May mga sabaw dyan eh. Nagimas nga kilawin. Sige, okay. Sabadon. Ay, dati sabadon. Ay. Oh. Kano kaya mo ti bigat ti Sabado, mabalin lata. Bigat ti masapa ta. Siguro mapanta di mga ako na alas 6. Kasi siyata na dito, presko. Taga-party na launa eh. Yeah. Ayan. Iba ang nung Sabado, dating Sabado. Sa pakanta mga alas 6 no ka. Ay, eksakto lang ah. Kaya imasan na. Oh. Uwi na. Bagam tulad ta. Ano ipagnak pa ito asa tanang baig nga ipag na. Yeah. Let's go. Ay, Nuwarda mat? Nuwarda? Sino na di lalaki? Ni Roy. Kasi na nga may worker, madi. Umuyong na nga, umuyong. Pagnak pa, no? Tawon. Bagam to lang, Sabado. Tawon, yo. Go. Ganda ng weather na Robin na.
Ito. Go. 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 Ay boy, go.
Come here, come here, boy. Come here, come here, come here. Slick surfing. Let's go. Come on. Go. Come on, boy. Hey, boy. Go. Come on. Lain ang puno dito. Hanggal na.
Go. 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 Come on. Go. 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 Gusto natin yung ano. Sit, sit. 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 Okay, let's go, let's go. Yan, okay na. Sorry, boy. Sorry, boy. Come here. Here, here. Say hi. Say hi, big boy. Ah, hi, boy. Come on. Tagal mong dinalakad, no? Hmm? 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 Oh, say hi. Yes. Oh, go.
other side.